Santo Domingo, Batangas. Ito, yun, si Pogi, at saka yan, magkasama. Paano ka maglakad, kuya? First, yung unang pagamo mo, second session mo lang yan. Hindi, masyadong mabilis yan, alam ko mabagal. Yan. Ngayon, yung pangalawang session mo na ngayon, paano ka na maglakad? Oh, mabilis na, di ba? Kaya sinasabi ko, tatanggapin ko pa siya ng 1 buwan mahigit. Huwag lang aabot ng 2 buwan. Yun yung pinaka last session niya, te. Pero kung bumilis ang lakad niya, ay bahala siya sa buhay niya kahit di na siya bumalik. Ano pa magagawa ko? Di ba? Malaking pinagbago. Huwag mo na babanggitin kung saan ka galing. Naka-live tayo. Kilala rin ako yun. Salamat na lang sa nag-alamin sa'yo. Paano ka nga maglakad dati? Dito maliwanag ko yan. Yung unang-unang punta mo rito. Ganyan. Tapos nakaganon pa yung kamay mo, no? Ayan, kala mo, nakulat ako kay kuya. Kala ko yung galit na galit sa akin, eh. Masaya na ako. At least, makakapagtrabaho ka na. Pero ulitin ko ha, 1 month mahigit. Pero kung bumilis ang lakad mo doon, bahala ka na. Huwag ka nang bumalik, ba't ka pa babalik. Pero kung gusto mo talaga mapasigurado para makapaghanap buhay ka na maigi, nasa sa'yo, choice mo bumalik kung gusto mo. I-follow up. Salamat. Thank you. Thank you. Paalam ka na kay Papa Jesus. At least tapos na tayo. 1 buwan ba binigay ko sa inyo bago siya bumalik? 3 weeks po. 3 weeks lang. Ilang linggo yun? September ka nagpagamot? September 20? Basta September, ngayon October na. Bye-bye na. October 11 yan eh. Bye-bye. Boss! Kita mo, nakataas na yung pa, Kaya na, hindi mataas-taas na ba? Mas masaya yung nanay. Salamat. Thank you.